malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po, mga minamahal, ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ay magsisimula na po, kaya't ang lahat po ay magsipaghanda. Amen? Sa mga wala na pong ginagawa, tayo na po ay pumasok sa loob upang atin na pong masimulan, mga minamahal, ang ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At bago po ang lahat, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family, maging sa ating pong mga beloved elder, praise the Lord, sa ating pong beloved preacher, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobo Rimen, katuwang po, ating pong beloved sister Ate Vines here, maging sa ating pong mga beloved viewers, praise the Lord, sa ating pong Facebook live streaming, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, baguhan, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. Kabalikan po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat narito po muli tayo. Amen? Sa ating pong pananambahan, patuloy na binibigyan ng pagkakataon, dakilang pribileyo, pagkakataon, amen, na ibinibigay ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus na tayo po ay malayang nakapagpupuri sa Kanya. Amen? Sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Hindi lahat binigyan ng privilege, mga minamahal, amen? Sapagkat sa libo-libo, bilyon-bilyon, trilyon na tao sa buong mundo, tayo po ang pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo ang pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo po ay pinili upang sumamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Amen? At sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, Aklat ng Awit 22:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, mga minamahal. Amen? Sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sa kagandahang loob na ating natanggap mula sa ating napakabait na Diyos na buhay. Amen? Ating pong pinakamalapeng sinasabi ng banal na kasulatan, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating pong pinakamalapeng Diyos sa araw-araw ng ating buhay. Habang tayo may hininga, habang tayo may lakas, mga minamahal, tayo patuloy na magpapasalamat sa ating pong pinakamalapeng Jesus. Amen? Ating gagawin lahat ng mga kalooban, mga banal na kalooban ng ating pong pinakamamalapeng Diyos at tayo aawit ng mga papuri sa banal na pangalan ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Amen? Tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, nilutas ating mga problema, mga wasak na tahanan, pamilya, binuo ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Mga ketong nilinis, mga minamahal, amen? Walang kapayapaan, walang kagalakan, binigyan ng kapayapaan, kagalakan sa bawat puso, amen, ng bawat isa na naglilingkod sa totoong Diyos na buhay. Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, Aklat ng Awit 101, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Amen? Wala tayong ibang gagawin, mga minamahal, kundi ang magpuri sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Na sa tuwing tayo lalapit sa ating pong pinakamamalapeng Diyos, meron laging pagpupuri sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Kung nais nating laging makasama ating pong pinakamamalapeng Diyos, sinasabi ng banal na kasulatan, ang Diyos ay nananahan sa pagpupuri ng mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Kapag laging nagpupuri ang mga tunay na anak ng Diyos, laging kasama
laging yung presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kumikilos sa bawat isa na laging nagpupuri sa ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen? At sa pagpupuri, mga minamahal, amen, may kapangyarihan, amen, may kapangyarihan na natatanggap, mga minamahal. Kaya't lahat, mga minamahal, na mga problema, suliranin sa buhay, mga minamahal, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, huwag munang isipin ang mga bagay na yan, mga minamahal. Amen? Unahin muna natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Unahin muna natin kung paano natin mapaluluguran ang ating pong pinakamamalapay. Kaya't lahat ng bagay, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, idaragdag na lamang, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po'y magpuri, mga minamahal, ng ating buong lakas sa ating pong pinakamamalapay Jesus. Amen? Tayo binigyan ng kumpletong sangkap, mga minamahal, napakapalad natin, mga minamahal, sapagkat meron tayong mga kamay upang ipalakpak sa ating pong pinakamamalapay Jesus. Amen? Malakas na katawan, may kalusugan, mga minamahal. Amen? Malayo sa karamdaman, mga minamahal. Amen? Na ating gamitin sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus, mga paa, ating gamitin sa pag-indak, pagsayaw, pagtalon, mga minamahal, amen. Huwag nating limitahan, mga minamahal, yung ating pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus, at huwag na huwag mahihiya, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Sinasabi na aklat ng awit 156, purihin ang bawat isa, ng bawat bagay na may hininga ang Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon. Amen. Lahat ng bagay na may hininga ay magpupuri sa ating pong pinakamamalapay. Wala pong exempted, mga minamahal. Amen. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sabahan niyo po kami sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit ang lahat po, mga minamahal, ay hinihiling na tumayo upang tayo po muna ay manalangin, mga minamahal, bago tayo magpuri sa ating pong pinakamamalapay Jesus. Sama-sama po tayong dumulog, mga minamahal. Amen. Sa trono ng biyaya, sa kalingitan. Amen. Sinasabi na aklat uli ng awit 134:2, itaas ninyo ang inyong makamay sa dakong santuaryo at purihin ninyo ang Panginoon. Amen. Ating itaas ating mga kamay, tayo po'y manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa patuloy na pag-iingat po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakalob mo sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami po, mahal na Panginoong Jesus, ay patuloy na nagpapakumbaba, nagsusumamo, dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, humihingi ng iyong habag. O mahal na Panginoong Jesus, kabagan mo po kami at patawarin sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusuhin, pabayan pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Lagisan mo po, umalapang Jesus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, at sa mga aming pagbibigay na aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw nito. At sa aming pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, para tingin mo po sila na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, umalapeng Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, mahal na Panginoong Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan, at sa makapangyarihan pangalan pinakamamahal na Panginoong Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po, mga minamahal, ay darako na po sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po ipangunahan sa ating pong mga joyful song. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, sa pangunguna sa ating MC. At bago tayo magpapatuloy
Sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordering preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilo, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista, Will Estrada Almeida, dating prophet, our living and loving God, at sa mga hindi malilimot ang turo at mga ginitong aral ng ating beloved Mama Dear at yung beloved Assistant Pastor Linis Almeida, their beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeida family at sa lahat ng mga beloved pastor workers na pinangangasiwaan ng ating beloved ordering preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga baguhan, kayo pa welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon at maging sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers sa patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating pinakamamahal Panginoon. Hallelujah! Aking pinapabot ng aking pagbati sa ating lahat ng mapagpalang gabi at kung saan man kinararoon mga minamahal ay aking pinapabot ng aking pagbati at muli ay aking binabati ng happy birthday ang ating beloved ordering preacher, mga minamahal, dahil mga minamahal ay kanilang kaarawan sa mga minamahal mga minamahal ay patuloy na kalakasan, kalusugan at mahabang buhay ay ipagkaloob, ibigay sa kanila ng ating pinakamamahal Panginoon. Patuloy nila tayong mapangasiwaan at mapagabayan sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal Panginoon. Muli ay aking pinapabot ang aking pagbati sa ating beloved ordering preacher ng happy birthday po. God bless po. At mga minamahal, sa oras ito, sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon sa mga joyful songs, mga minamahal, tayo muna umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukhang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukhang bibig, ang pangalan mo ang siya laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mong siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig,
habang ako ay mayroong tinig. Awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Praise the Lord, hallelujah. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di lang kung saan ang tungo, isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo ay aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, danglaw sa aking landas. Oh, glory, hallelujah! Pag-ibig niya'y laging namamalas. Oh, nang si Kristo ay aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tala sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Oh, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di diyan ang nilalakad. Hirap at
lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo ay aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya, tunay o Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y taglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo ay aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay o Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay o Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. O sa aking kahinaan, o palagisin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaambay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, o Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong ginawa. Iiwan ang dusa at hirap, uuwi sa bayang Manila. O Jesus, dalangin ko, Jesus, dalangin ko, sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, o Kristo, ilan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong ginawa. Iiwan ang dusa at hirap, uuwi sa bayang Manila. O Jesus, dalangin ko. Praise the Lord! Hallelujah! Sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, o Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all
as I walk, let me walk close to thee. Just a close walk with thee. Oh, grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of thorns and snares, if I fall to Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, but there's Jesus, none but thee. When my feeble life is o'er, time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Glory, hallelujah. Just a closer walk with thee, closer walk with thee. Grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of thorns and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? Oh, none but thee, dear Lord, none but thee. When my feeble life is o'er, life for me will be no more. Oh God, me deadly safely o'er to thy kingdom shore, to thy shore. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, it's all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. You may take it foolish what I'm gonna say. I'm not ashamed, no, not ashamed. One day I pray, Jesus, take my sins away. And that's when I was born again. Hallelujah, hallelujah. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, it's all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. One man came to Jesus, John in chapter 3. Oh, so afraid, oh, so afraid. Master, you're from God, I really do believe. Jesus said, be born again. Born again is really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Just like Jesus said. Born again, it's all because of Calvary. Well, I
I'm glad, so glad that I've been born again. Iisipin mong ito'y kamangmangan, di ako nahihiya. Sala ko kay Kristo pinahugasan, sa Diyos karapat dapat lang. Ipinanganak na nga akong muli, si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga akong muli, gayo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Paniyaguro, naguhot ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalik siya. Ipinanganak na nga akong muli, si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga akong muli, ngayon anak na rin ako ng Diyos. Ipinanganak na nga akong muli, si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga akong muli, ngayon anak na rin ako ng Diyos. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Mula nang tanggapin kita, ang buhay ko anong sila. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Pinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang gagawin, Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakilang pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Naku mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Praise the Lord! Hallelujah! Inaku mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Oh, as for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with likeness. To be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me,
I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Oh, aming Diyos, inasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, Ikaw o Diyos ay kapiling na. Nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Oh, aming Diyos, inaasam mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, Ikaw o Diyos ay kapiling na. Nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than comforting can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Glory! Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than comforting can tell. And with the dawn of each new day, I just gotta say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than comforting can tell. And with the dawn of each new day, I just gotta say, I love Him more today than I did yesterday. From the miry clay, He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. He lifted me up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet as I will, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway. That's the reason
came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong mailang at banal na pangalan. Yes, amen, hallelujah. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong mailagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Glory! Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilang at banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong kailan at banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong mailan at banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. Let's worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ay iyong kasama. Pag-iingat niya ay maya papamahal sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Dahil siya ang nangako natin, kanya iiwanan. Yes, amen, hallelujah. Manampalataya, siya'y isang Diyos na himala. Walang bagay hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Takot sa puso'y kanilang papawin sa'yo. Ngayon nga ang kaguluhan nilagay sa ating paligid. Pangambay duman
tanda lamang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa isang islang kilala. Walang bagay na di niya kaya para sa'yo. Ika'y matuwid lang ng buong puso mo at kaluluwa. Ang takot sa puso'y di na papawin sa'yo. Ngayon nga ang kaguluhan ay laganap sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, gulong at hilig. Ngunit di ka dapat matakot kung ito'y nangyayari. Ito ay tanda lamang magbabalik sa mundo. Manampalataya, glory, hallelujah, sa isang islang himala. Walang bagay na di niya kaya para sa'yo. Ika'y nagtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso ay ganyan papawin sa'yo. Story, ever living story. My God is Savior King, and there's Jesus is His name. Born in a manger, through His Son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. From His glory, every living story. My God is Savior King, and there's Jesus is His name. Born in a manger, to His Son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine. Oh, became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Come from His glory, ever living story. My God is Savior King, and there is Jesus is His name. Born in a manger, through His Son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Down from His glory, ever living story. My God and Savior King, and there is Jesus is His name. Born in a manger, through His Son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my good Lord, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love pieces, every creases till you came. Now I live only simply to worship Your name. I waited so long by so was wrong in living You. It took me some years, some days, but You pulled me through. I waited so long now to see You belong down in my heart. Anyone will love You from the start. I was confused then, losing the road when I was spinning around. Oh, You set me speeding and gave me a beginning from soul again. No life is a purpose, like God is sickness is a found You, Lord. I'm yours forever, take me and never
It took me some years, some days, some days, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong here. Now and they wanted me to love you from the start. I was confused then, just in the road when I was spinning around. Oh, you stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. Glory, hallelujah. The love is a purpose, love not a secret since he found the Lord. I must forever, take me and never let me leave your word. I've waited so long, now I see you. It took me some days, some days, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong here. Now I know, and they want me to love you from the start. I've waited so long, but it's so wrong to love you. It took me some years, some days, some days, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong here. Now I know, and they want me to love you from the start. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, he's my brother, he's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and they bow down at his feet, baby, I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at his feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Jesus got a hold of my life and he won't let me go.
I tried to wake up in free, but it wasn't redeemed. Ooh, full a lot of things of mine. It's only have a peace of mind, but I never have a tear until you open up, let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, now I'm free and glad, and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Once my life is easy, the things that is wrong, I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made changing me. It's been a great day. Oh, once my life is easy, the things that is wrong, peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, peace of mind I couldn't find, no matter how. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, Jesus put me a believer, out of me a praise He stayed. Since you talked about love for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely, made it over anew. If you only let Him, and make a believer out of you. I believe about Jehovah Jesus, He's the man from Galilee. How we need to walk across the blind and eyes to see. And I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus got a whole bad life one day, and make a believer will say, glory, hallelujah. Jesus made me a believer, out of me a praise His name. Since you talk about sin for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely, made it over anew. And if you only let Him, make a believer out of you. I believe about Jehovah Jesus, He's the man from Galilee. How you need to walk across the blind eyes to see. And I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus kinda won my life one day, make a believer and say. And I really, really, really believe it. I didn't know how it could be.
lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. In a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. It's wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Glory, glory, hallelujah. I have seen and I've heard what's written in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Isn't wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. I see, as I've heard what's written in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Glory. Isn't wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. I shall sing as I've heard what's written in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Sabihan, kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Pagsama ko, Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Ako iyong nagnalangis mo, minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko Ikaw. Sabihan, kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, Jesus, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin at taawin ko ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko Ikaw.
Jesus ay makilala. Oh glory, hallelujah. Kay sarap pumawi, tuwiting makalangin. Puso ko ay umiindak sa tuwa, sa galaan, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawi, nagmumunyip-tiyok sa langit sa tuwa, sa galaan, ligaya. Mga awit din makalangin, ibang ligaya sa'yo tingin, hindi kayang tumasan. Sa mga awit makasalimutan, buhay namin doon ay turusan. Ngunit kayo masilan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Gusto ko umiilag sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awitin makalangin, baligaya sa'yo at titig, hindi kayang tumasan. Ang awitin makasalimutan, buhay namin doon ay turusan. Ngunit kayo masiglan at masaya, magmula nang si Jesus makilala. Di naman sasayang ang lahat ng kapaturan. Doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kilapit na mangyari, bago maging muli. Kaya siya ay tanggapin sa araw ngayon, yung makapiling sa araw ngayon. Langit ang giganta, basta ng glory, hallelujah, siya. Liwanag niya, ilaw sa ating buhay, kaya sisikat pagkakailanman. Ang ngayon, tingin ko, langit ang giganta, basta mo at naroon siya. Liwanag niya, ilaw sa ating buhay, kaya sisikat pagkakailanman. Oh, hindi naman sasayang ang lahat ng kapaturan. Doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kilapit na mangyari, bago maging muli. Di siya ayaw tanggapin sa araw na yun, yung makapiling sa araw na yun. Tingin mo, langit magiganda, basta mo at naroon siya. Liwanag niya, tinglaw sa buhay, kaya sisigaw ng pagkailanman. Sa araw na yun, tingin mo, ang langit ang giganta, basta mo at naroon siya. Liwanag niya, tinglaw sa ating buhay, kaya sisigaw magpagkailanman. Ang puting ilaw ko, pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang puting ilaw ko, pagliliwanagin sa gitna
ng mundong malilim. Ang puting ilaw ko pagliliwanagin. Glory! Pagliliwanagin. Oh, pagliliwanagin. Pag-ilaw ko pagliliwanagin sa gitna ng mundong malilim. Tatapan ko ba hindi pagliliwanagin? Pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatapan ko ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong malilim? Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawa kahit ganito. Di kanya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siyang kaisang. Puso ko'y kumakatok, di siya pinag-usap. Pag di na magkaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y nagkasalanan, ako'y kanyang minamahal. Karami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagpilian. Ano ang aking ikinanti sa aking kaibigan? Dahil sa aking mga kasalanan, ibinago siya sa sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-usap. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Pero nag-uibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, totoo ay nalaman. Si Jesus naging kaibigan, siya pala kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, ang tagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-usap. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking naghanap, wala akong kasiyahan. Pero nag-uibig malaman, ang sagot ay di ko alam. Banal na kasulatan, totoo ay nalaman. Si Jesus naging kaibigan, siya pala kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Oh, ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord.
with all of my love, all of my strength, and all of my hope is in you, Lord. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Is in you, is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Is in you, is in you. I will praise you with all of my love. I will praise you with all of my strength, with all of my love, with all of my strength, with all of my hope is in you, Jesus. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Is in you, is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. It's you, it's in you. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord's my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Thou Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Thou Most High. The name of thy Lord is a strong tower. The righteous run into, they are saved. The name of thy Lord is a strong tower. The righteous run into, they are saved. Glory! Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Thou Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Thou Most High. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. There was a crowd gathering from all over the town, and they came to see about the solid mountain. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost did pour down. It sounded just like a roar of a mighty wind that fell on every one of them. And the wind was blowing with the crowd. Praise God! It's blowing again. The wind is blowing again. Glory, hallelujah! The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, they'll be the same from the day of Pentecost. So you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. Let the wind that blew on Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered around from all over the town. They came to see
what it's all about. The rain came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. Something like an aura of a mighty witness. It's better than every one of them. And the wind down through a Pentecost. Praise God! Go! The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. Come on and shout from the mountains up. Proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shouting, Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Come on and shout from the mountains up. Proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shouting, Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountains up. Proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the world know that Jesus is coming soon. Very soon. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Glory! Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in the throne beyond the sky. Singing you will never be more. Even glorious head to declare. For God's own Son will be leading one. The meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in a sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that world beyond the sky. Such singing you will hear never be more than even glorious and to declare. For God's own Son will be the leading one. The meeting in the air. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. The victory is victory. Hallelujah, every Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah, is all enough for me. Victory, victory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah, is all enough for me. There is power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. Wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. When we all
to heaven. What if they are rejoicing? It will be when we all see Jesus. We'll sing and shout the victory when we all get to heaven. What if they are rejoicing? It will be when we all see Jesus. We'll sing and shout the victory. I shall not be, I shall not be moved. I shall not be, I shall not be moved like a tree. Started by the water, Lord, I shall not be moved. I shall not be, I shall not be moved. I shall not be, I shall not be moved like a tree. Started by the water, Lord, I shall not be moved. Jesus is my Savior, I shall not be moved. Jesus is my favor, I shall not be moved like a tree. Started by the water, Lord, I shall not be moved. I shall not be, I shall not be moved. I shall not be, I shall not be moved like a tree. Started by the water, Lord, I shall not be moved. It's the Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Purong ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan, mga luha, papahirap, papalitan, kagalakan. Alright, may kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang, walang hanggan. Purong ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan, mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. I feel the love of Jesus and that's alright. Glory, feel the love of Jesus and that's alright. Feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. Feel the Spirit singing and that's alright. Feel the Spirit singing, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. Feel the Spirit clapping, that's alright. I feel the Spirit clapping, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, glory, hallelujah. I feel the Spirit shouting, that's alright. Feel the Spirit shouting, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, glory. Feel the Spirit jumping and that's alright. Feel the Spirit jumping, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. Feel the Spirit jumping and that's alright. That's alright, alright. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Walang pagkapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Lord Jesus is keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all love for me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. Glory. And it's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive,
Keeping me alive is the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Like Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices to we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. At dito nagtatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo naman ay darako sa ating kasunod na pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs sa tabang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes ay muli tayong sama-sama nilangin upang tayo muling patnubayan at samahan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O papagpala naming Ama, Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na pansusundalan ng beloved pastor, Wildis Almeda. Maraming salamat sa pagkakataon nito na iyong ibinigay sa amin. Sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, mas pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan at patuloy sa pagpupuri sa iyo. Kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumama, magsisisi sang kami na subungan sa iyong pagkakasala. Ito may sa isip salita sa gawa patawarin mang bawat sa amin. Hugasan kami ng iyong banal na dugo siya sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalang sa pagpupuri sa mamamagitan naman ng mga solemn songs. Minsan pa samahan mo kami, kailan ka namin dakilang Diyos, ng isan mo ang mga papuring awitin na aming iali para lamang sa iyo kasangkapanin mo gamitin. Magsilbing dalo spiritual na pagkapali hindi mo lang ng kabuluhan. Ang pagdalo ni manang sa gabing ito, ibuhos mo sa aming kalagitnaan na pagpupuri ang iyong napakatamis at bilang presensya siya aming kailangan as ang dala ng beloved Pastor Wildis Almeda. Amin ang nakinagkatugunan ng aming madalangin habang sama-sama na may pinapalayas. Tinatalian sinasaway lahat. Mademonyong gawa ng kaayong mga nalang. Balaki sa pagpupuri, demonyong tok lumayas ka sa pangalas kasod. We bind the powers kasod. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo ay magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalpin sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz. Patuloy po tayo magpuri mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Nang aking ialay,
itong buhay ko. Nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dati madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na, o aming Diyos, ikaw ang siyang unahan. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa iyo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso, isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na, o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo,
ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dati madilim ay naging makulay, bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sanggahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Magdi sa'yo anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y
siyang una. Pupurihin kita. Pupurihin na ang iyong pangalan. Aawitan na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa na kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay.
ika'y paglingkuran. Mga pangarap ko'y inaligtan, inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay mag-iisang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay mag-iisang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Nakita ko ang tunay na pag-asa. Natagpuan ang tunay na ligaya. Mahal namin, Panginoon, kami sumasamba, pagkat ikaw ang iyong gabay na damdamin. Ikaw ang nagturo
sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Dakilang Diyos, ikaw lang ang pupurihin. Ang ngalan mo ang laging tatawagin. Mahal namin Panginoon, hindi kalilimutin, pagkat sa piling mo walang kasing ganda. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Mula na ika'y makilala ko, nangako ng buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita. Awit ko'y sumasamba, dalangin kong ito'y tanggapin mo. At nagtagal ako sa piling ko, sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko sa'yo'y di malamig. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Kadakilaan ka ng pag-ibig mo, napahamak ka ng dahil sa kasalanan ko.
nalay mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't pasasalamat ko ay para lang sa'yo, aking Diyos. Naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo, aking Diyos. Naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig ko. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa'yo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig ko. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang dati kong buhay puno ng lusa, dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag, taus-pusong pasalamat sa mga biyaya mo, laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatamo, at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan.
kabutihan. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong pinako. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa'yo, Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taus-pusong pasalamat sa mga biyayang mo laging natatandaan. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatamo. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Kahit kailan di ka nagulang, biyaya mo sa akin laging lahat. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Ikaw ang siyang pag-asa ko